andito na pala kami ngayon sa Pangasinan. Hindi lang ako nakapag-video kanina dahil maaga kami. Kaya walang video naganap. Kasama na namin si Bungaw. Hi, Bongs! Wait daw, naglalaro siya. At yung aking my love ay nagnanood pala siya ng YouTube. At ang aking my love ay inaayos na yung computer cable niya, computer camera boom. Ayan o. Ayan siya. Diyan siya mag-work, guys. Tapos, dalawa yung monitor kasi niya. Ayan, naayos lang niya. Tapos, nakita na namin ulit yung aso namin at may anak na si Snow. Napaka-cute ng anak niya, guys. Sobrang taba. As in, ang sarap pang... Yes, Wons ang pangalan. Walang mata. Yes, walang mata. Walang mata. Sobrang taba. Sobrang cute. Yung mata niya ay singkit. Wons ang pangalan niya, kabaliktaran ng pangalan nanay niya. Na si Snow. Wow! Yay! So, bukas ko na papakita sa inyo yung mga doggy ko, at saka yung si Wons dahil pagoda na ako, guys. Ilang oras yung dahi. 4 na oras. Tapos nakaupo lang. Ang sakit sa puwet. Di ba, Poiki? So, yun. Bye-bye! Kumain siya ng piatos. Sobra ko to sa biyahe. Kinain. Piatos! All-time favorite. Ibungay. At ako din. Lalo ng kulay green na piatos. Ang sarap nito. Is that your favorite? And so? Green is your favorite? Hindi halata, so. Hindi halata. Ano? Narinig ka. Okay. Okay, sige na, guys. Bukas ulit. Okay. It's poop. Okay, sige, guys. Bukas na ulit. Tayo mag-video. Magpahinga muna kami. Bye-bye. Bye. Love. Love. Love, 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 love.